Nadadalan ko may award kita sa Facebook. Yun pala, pag-urulayan tayo niyo. Explain ta na, explain ta. Gusto mo lang pong explain ta. Ang Dos Bosabos PH page. And, kumaga may recognition. May recognition na po. Kapantay ta na ang Naga City LGU. Tama. Kasi number 1 sila sa... Sa buong Pilipinas. Ngunyan, Kita kita man ang number one. Ano pa ni global ni? At hindi talaga kita. Ipopost mo po niyo sa muyang page. Yan. Tanganing nganing maski pa paano magsabi man na. Maintindihan nindo. Inibabasahan ko lang po. I-translate ta. Ang sabi di Dos Bosabos, rising creator and video creator. Nag-aangat. Nag-aangat na kita. Yan. Kumbaga, pigaangat na po kang kang mga followers ta. Kang mga followers mga viewers ta. Yan, kang social media world. Yan. Ang sa tuyang Congratulations Dos Bosabos. Ako napapahibi na ko. Hindi ka muna. Sa arat Tapos sana na. araatyan ka na. Sayang ka ning sutangon. Sabi diyo, you've earned a spot in the top 1%. Wow! Ayo, from 1 to 10 baga, ang pinaka-top yan, min 1. Iyo, 1. You've earned a spot in the top 1% of rising creators this week. Wow. Wilang na semana yan. Kunyan, si Mana lang Semana yan. lang yan, oo. Di, pakita kayo nagprograma kunyan na si Mana. Ayo. Parauran. Tapos, what's a rising creator? Pigpaliwanag igdi. Yeah. Rising creator title shows that your content makanin Bicol. Ang rising di tindog. Iyo, rising. Tindog. Rising creator title shows that your content has received strong audience. Nagjijirim. Ang sa tong mga audience. Makukusog! Kung si Ate Ems, Nag-gym! Kasi mga strong audience. Iyo, strong Mayo audience. itong malelo yung audience. Hindi pwede. Yun sabi Yung diyo. strong. Iyo, Yan. pigihiling po kay kamo kaniyo mga tugang. Yan. Siguro si mga si mga audience. Si mga physically fit, Iyo, si may mga... pigihiling man garo kang may kang Arabs kang dyan. Facebook. Iyo, yan. Ano kamo kayan eh. Ah. Sabi diyo, a rising creator title shows that your content has received a strong audience. Yan. Makukusog. Makukusog. Yan. Engagement. Yeah. While meeting quality. Nagkakarakan pa sa quality. Pasalamitin ang cake. Saka ang palabo. Yeah. Pekene men. Penailing mo yan eh. Tangon. Pero halik yan naman Tapos. While meeting quality, nagmimeriting sa quality. Nag-meeting na ako. Ang mga audience talaga. Di ba nag-i-engage si mga makukusog tang paradalan, nagmi-meeting sa quality. Iyon po ang yan. Has received strong audience engagement while meeting quality, originality, and integrity guidelines. Yan. Yan ang matindi ka ni. Original si mga nag-mimerating sa quality. Iyo, sila ang mga original. Yung mga original na mga makukusog. Makukusog ka mo. Ayan. Yeah. The title now displays on your page with your self-selected category and in creator recommendation units which may help grow your audience. Paki-translate. Ang mga audience, maralangaw pa. Grow. Iyo, grow. May grow. Tuloy yan eh. Go, grow, grow. Malangkaw. Malangkaw. Malangkaw pa ang height ng audience ta. Yan. Si Ate Ems, garukan ang nahiling. Kumbaga, may pag-asa pang maglangkaw si Ate Ems. Iyo. Makusog na. Makusog na. Taburusog ba gato? Sige nung kita kato sa load. Yung siring. Makusog ang audience. Mag-grow, malangkaw pa. Malangkaw pa. Makakanlang gulay. Magakanlang gulay. The title is awarded for 1 week at a time. Yan, saro lang. Sarong beses lang daa. And re-evaluated weekly. And when lost, pag nawara ka daa, Oh. makaka-earned, you can be earned again in the following. Kung mawara ka ngunya na week, makakabalik ka next week na. Yan. Kung matigba ka ngunya. Next week ka na mabubo.
Si mga makukusog na audience, nagmimeriting sa quality, na maralangkaw pa, igwa na lang sindang 2 weeks. 2 weeks. Kung halimbawa, pag puruli ninda mawara sinda, magkatirig back to. Makakabalik sinda sa indang mga harong next week na. Ayos niyo. Ibaga. Yun yung ayo. At least bibikol ta lang Iyo, pigano ta lang ang man sabi na patal kita dyan. Ipo-post mi po niyo. Ilingon po nindo kung talagang tamaan sa mo yung interpolation. Mga kusog na audience. Nagmimeriting sa quality. Iyo, nagmimeriting sa quality. Na maralangkaw pa. Maralangkaw pa. Yan. Di, consider mga harababa ninyo. Nahiling kang Facebook yan eh. Nahiling talaga. Nahiling yan. Tigahapot ba kayo pag nag-create kang Facebook? Hi. Yan. Iyo talaga. Tama talaga ni. Iyo. Anong kaya doon, Jin? Uni pa ang huri. Changing page category may void a current. Kuryente. Ano daw ang gusto sabihin kanina? Otro hada. Changing page category may void a current. Yan. Nagkaararaman na halangkaw na ang bill ninda sa kuryente. Sa kuryente. Kaya nag-uurulay Yan. Kung paano babarayanan. Kaya kung di ka makabayad, mawawara kang 1 week. 1 week. Makakabalik ka next week. Si mga makukusog na mga paradalan na pwede pang maglangkaw na nagmimiting sa quality. Si mga makukusog na mga paradalan, makukusog ang konsumo kang kuryente. Kaya lang baka basulong kita. Baka nagkadadalan yan doon sa busabos. Naglangkaw si Karen. Void current rising creator title. Causing its removal. Mapuputulan. Rising ang current mo. Pag di ka nakabayad, putol. Removal. Pati bayo kita. Pag-ingli. Binili kita naman magkasa English teaching. English proficiency. Yan, yung sa Facebook. You can ask how. We will help you. In rising category. In rising the current. Removal. Iyo pala nang gusto sabihin. Yan, at least naaraman talaga dapat magbayad na kitang kuryente para di kita maputulan, para di kita mawarang 1 week, mabalik kita next week. Dapat mag-meeting sa quality. Itong mga mahukusog na mga harababa. Si Ate Ems garo nahiling ka. Sige. Ray Mark Puno nagdadalan dyan sa Palestine. Salamat pa din. Salamat sa 37,000. 61 days na lang bago 61 days bago mag Christmas. Pero ang inaabangan kaning gesta, undas. Ano mo kung ano? It's fiesta. All over the world. Pista ng mga kalag. Yan. Yun talaga.